Find the inverse Laplace transform of 2s minus 5 all over 4s squared plus 25. Tapos, naka-add yung 4s minus 18 over s squared minus 9. So, papaano po ang gagawin dyan? So, magkakaroon po tayo ng manipulation. So, doon po ako sa first term muna, sa 2s minus 5 over all over 4s squared plus 25. Yung pong sa denominator, ifa-factor ko po siya. So, gagawin ko po, ilalabas ko yung 4 na kasama nung s squared. So, rewriting 2s minus 5 all over 4, ilalabas ko siya. S squared plus 25. Pero yung 25, mag-over ako ng 4. Para kapag dinistribute ko ulit si 4 doon sa ating denominator, wala pa rin changes. Kasi 4 times 25 over 4, ang sagot ay 25. Nakuha po ba yon? And then, Opo, sir. rewriting the second term, 4s minus 18 over s squared minus 9. So, ngayon po, ilalabas ko yung 4 sa ilalim. So, gagawin, ifa-factor out ko siya. Pwede siya maging 1/4 multiplied by 2s minus 5 over s squared plus 25 over 4 plus 4s minus 18 over s squared minus 9. And then, yan na po yung i-inverse Laplace transform ko. So, lagyan ko lang siya ng symbol na inverse Laplace transform. Tapos po, yung ating mga i-inverse Laplace transform, kailangan maging kamukha niya yung mga nasa table. So, unang-una mong titignan yung nasa denominator. Ano? So, tignan mo po yung number 6, number 5, number 7, tsaka number 8 sa ating table. So, yung denominator ko, kung mapapansin ko, meron siyang s squared plus 25 over 4. Tapos dun sa kabilang term, s squared minus 9. So usually sa aking table, ang mga denominator niya is s squared plus a squared, tsaka, o kaya naman s squared minus a squared. So kailangan yung second term sa denominator is naka-squared din. So yung 25 over 4, pwede ko siyang gawing 5 over 2 squared. So, ang mangyari, 1/4 inverse Laplace transform ng 2s minus 5 over s squared plus 5 over 2 squared. Same as sa kabilang term. Plus inverse Laplace transform ng 4s minus 18 over s squared minus 3 squared. Kuha naman po siguro ito ano. Ngayon po, ihiwalay ko po yung mga nasa denominator. So, pwede pong ito. Ayan. Tapos, ganito rin ito. And then, dun sa kabila, pwede rin naman. Itong negative 5. Ayan. So, mangyayari po, 1/4 times inverse Laplace transform ng 2s over s squared plus 5 over 2 squared. Pero yung 2, ilalabas ko na po. Ano? So, labas ko na si 2. Tapos, inverse Laplace transform. Ang matitira na lang ay yung s over s squared plus 5 over 2 squared. Ito yung para sa kulay green na nakabox. Ano? Meron ka pa yung kulay orange. So, yung 5 over s squared plus 5 over 2 squared. So, ilalabas ko na din yung 5. Ang operation niya is
Subtraction, 1/4 times 5, inverse Laplace transform ng, Sir, excuse me po. yes po. Pwede pong magpaalam, nagkaroon lang po ng emergency sa bahay. Sige po, pa-attendance na lang po and papanood nitong recorded video after i-upload. Thank you po, sir. Pasensya na Okay. po. Okay lang, ingat. Okay, going back, yung next term natin is magiging negative r minus 1/4 times 5. Siyempre, inilabas ko na yung 5. Inverse Laplace transform. Matitira ay 1 over s squared plus 5 over 2 squared. Nakuha po ba ito? Yes po, sir. Good. Tapos meron ka pa dun sa last term mo. Plus, inverse Laplace transform. Dito po, ano, dito, doon tayo sa kulay green na nakabox. Ilalabas ko na si 4. 4 inverse Laplace transform ng s over s squared minus 3 squared. Tapos ay minus 18 inverse Laplace transform ng 1 over s squared minus 3 squared. Okay tayo dyan? Opo, sir. Good. Yes po, Ngayon, sir. ngayon titingin ka na dun sa table mo. Ang makakamukha niyang form dyan is yung sa number 5, 6, 7, at 8. So, nandito tayo, ano. So, i-rewrite ko lang, ano, para mas makita nyo po. So, i-simplify ko na po. Magiging ano po siya. Okay. So, 2 over 4 inverse Laplace transform ng s over s squared plus 5 over 2 squared minus 5 over 4 inverse Laplace transform ng 1 over s squared plus 5 over 2 squared plus 4 inverse Laplace transform ng s over s squared minus 3 squared minus 18 inverse Laplace transform ng 1 over s squared minus 3 squared. Ayan. So, ano yung nakakamukha sa table? Number 5, number 6, number 7, at number 8. So, dito po tayo sa ating first term. So, ito po ay form number, ano sa tingin nyo po? 6. Form number 6. Inverse Laplace transform ng s over s squared plus a squared is cosine 80. So, magkakaroon po tayo ng 2 over 4 is 1 half na cosine. Ano yung a natin? Di ba 5 over 2? E di 5 over 2t. Next, minus 5 over 4. Doon po sa ating second term dito, ano yung katulad sa table? Number 6 din po, sir. Number 6. So, sa Number 5 number po. 6, okay, number 6 is S yung nasa numerator, pero si number 5, 1. Ang numerator natin ay 1. So, ang gagamitin natin is formula number 5. So, meron po siyang 1 over A. Anong A mo? 5 over 2. E di meron akong 1 over 5 over 2 times sine 80. Sine 5 over 2t plus yung ating kasunod, anong formula yan? Parang number 8 po. 8 po. Okay, thank you. So, meron akong 4
cosine H. Ang A mo ngayon ay 3. And then we have T minus 18 multiplied by formula number 7. Ito ano? Ano yung 1 over A mo? 1 over 3 sine H. 80. Ang A mo ay 3. T. O, edi ano mo na lang yan. 1 half cosine 5 over 2T. Tapos ito po ay minus 1 half sine 5 over 2T plus 4 cosine H 3T minus 18 divided by 3. 6 po. 6 po. Very good. 6 sine H 3T. Itong sine H, hyperbolic sign yan. Ano? Tsaka yung cosine H, hyperbolic cosine ang tawag doon. So, ito na ba yung ating final answer? Pwede na, ano? Question po. Sir, pwede bang i-eliminate na lang din yun po para maging whole number lang yung numerical coefficient nila? So, anong gagawin natin? Mag-multiply ako ng 2. Yes po, sir. Okay, multiplied by 2. Pwede magiging cosine 5 over 2t minus sine 5 over 2t plus 8 cosine h 3t minus 12 sine h 3t. Tama ba? Yes po, sir. Okay, so depende po yan sa hihingin nung teacher kung paano nyo ibibigay yung final answer. So, kahit ano po dyan, tama din naman as long as tama yung algebraic operation or manipulation mo. Next. Ay. Find the inverse transform of s over s raised to 4 plus 4. Okay, so anong gagawin natin? Siyempre, yung una, check mo dito sa iyong table. So, kung mahirap, magkakaroon ka ng manipulation. Unang-una sa denominator. Kailangan mo siyang i-factor. So, papaano po? So, punta ako sa s raised to 4 plus 4. Ang unang-unang may isip kong factor ay s squared, tas e squared mo siya, plus 2 squared. Ngayon, natatandaan nyo po ba yung binomial expansion? So, halimbawa, meron akong a plus b. E squared ko siya. Anong sagot dyan? Diba, a squared plus 2ab 2AB. plus b Base square. squared. O, i-rearrange ko lang ha. Pwedeng a squared plus b squared plus 2ab. Inilipat ko lang ng pwesto. Ngayon po, di ba kamukha niya? Ito, kamukha nito. Tama po ba? Opo, sir. Tama, ano? So, itong s squared, di ba kamukha yan? E di, a squared plus b squared. E di, anong a ko? Ano yung a ko? S squared, sir. Square. Good. Yung nasa loob, s squared. Ano yung b ko? 2, sir. Di ba 2? Tapos, yung a plus b is squared. Ayan, yan. Okay, going back.
Ano naman yung 2AB ko? Kung ang A ko ay S squared at ang B ko ay 2, ano yung 2AB? E di 2 multiplied by A. Ano yung A ko nga? S squared. Ano yung B ko? 2 po. 2. E di ang 2AB ko para sa situation na to ay 4S 4s squared. squared. Okay tayo dyan, ano? So ngayon, ipapattern ko kasi siya dito. Dito po. Yan. So kung ipapattern ko dyan, sa original equation ko, meron na akong S squared plus 2 squared. Ngayon po, kung ipapattern ko nga po dito, pasok ako sa requirement na to. Ano? Pero wala pa ako nito, kulang. Kulang ako ng 2AB, pero na-compute ko na yung 2AB dito, which is 4S squared. So, kailangan, para pumasok ako dito, magkaroon pa ako ng plus 2AB, which is, sa kaso natin, 4S squared. E di mag-add ako ng plus 4S squared. E kaya lang, pag nag-add ako ng 4S squared, maapektuhan yung original equation natin. So, kailangan mag-minus din ako ng 4S squared. Para pag subtract sila, 4S squared minus 4S squared, 0 yon, di ba? So, parang walang naging epekto. Nakuha po. Opo, sir. Very good. Okay. So, punta po ako dito. Punta po ako dito sa part na to. Yan. Yung part na yan, pag finactor mo, di ba nga kasi yung S squared mo, yan yung A squared. A squared. Yung 2 squared mo, yan po yung B squared. At yung 4S squared mo, yan yung 2AB mo. Nakuha po yan. Kuha po ba yan? Opo, Opo, sir. sir. O, at pag inad-add ko yan, ito may factor na A plus B is squared. Galing nga po dito, ano? So, itong part na to, pwede ko yan i-factor. Ito, ayan. Pwede ko yan i-factor. Na ang magiging factor niyan ay galing po dito. O, i-rate ko ulit. A plus B is squared. Ano nga pong A natin? S squared, sir. S squared. Ano yung B natin? 2, sir. 2. E di meron ka pang squared. Eh meron ka pang natira, 'di ba? Ang natira mo ay Minus 4s squared, sir. yes, very good. Mm. Minus 4s squared. Na-absorb po ba? Na-absorb po. Nakuha ito? Yes po, sir. Good. Tapos, meron po akong A plus B. Imo-multiply ko siya sa A minus B. Anong magiging sagot dito? 'Di ba A squared minus B is squared? 'Di ba yung A squared minus B squared parang nakakamukha nito? Yung A squared ko parang siya yung isang buong S squared plus 2 na naka-squared pa.
Tapos, yung minus b squared ko, parang siya yung negative 4s squared. Nakuha po. Opo. Very good. Opo, sir. So, ano yung a ko? Ito yung a ko. Nasa loob. Ano yung b ko? Manggagaling po dito. So, ang a ko para dyan ay ano? S S squared squared Plus plus 2 po. plus 2. Ang b ko ay 4 po. 4S, sir. okay. So, doon tayo sa last term. Ito po, pwede siyang maging 2s squared. Finactor mo. So, ano yung magiging b mo? 2S. 2S po, sir. 2s. Very good. Ayan. E di ngayon, kung ito nga daw po ay katulad nito, gamitin natin ito. Ayan, yan. Yan ngayon yung form na isusulat ko dito. Ano? O, ano yung A natin? Your A is S squared S plus squared 2. plus 2. Pasok na ako dito. Plus. Plus. Ano yung B ko? 2S po, sir. 2S. 2S. E di pasok na ako dito. Okay na ako dito. Ganun yan. Meron pa akong nandito, oh. Multiplied by A. S squared plus 2. Minus B. 2S. Nakuha yan? Yes po, sir. Opo. Very good. Yes po, sir. O, edi ano ba yung ginagawa natin? Edi ito po yung factor nung denominator na S plus 4. O, edi pagka ito, pinerform yung operation na yan, babagsak ka dito. Babagsak ka dyan sa denominator. Nakuha? Opo. Very good. Opo. O, di next tayo. O, edi i-rewrite ko S raised to 4 plus 4 equals S squared plus 2S plus 2 multiplied by S squared minus 2S plus 2. Nire-arrange ko lang, ha. Ngayon, okay na. E di, pwede na tayong mag-partial fractions. O, ito yung original equation natin. S over S raised to 4 plus 4. Equal yan sa, ayan. Diba yung form natin, AS plus B S divided by S squared plus 2S plus 2 plus CS plus D all over S squared minus 2S plus 2. Nakuha po yan. Partial fraction. Nakuha po yan. Paano po yun, sir? Yung denominator mo, ito sa number 4. Ay, hindi pala. Sorry. Number 3. AS plus B over S squared plus AS plus B. Yaan yung form kanina sa partial fraction. Yaan po ay non-repeated quadratic factor. Meaning, yung denominator mo, yan denominator mo, ito, at saka ito, quadratic yan, di ba? Kasi naka-squared, S squared plus 2S plus 2, edi quadratic. Hindi po siya nauulit, di ba? Hindi siya naka-raise sa 2, sa 3, therefore, non-repeated quadratic siya. Nakuha? Pag non-repeated quadratic, ang magiging form mo ay AS plus B. Susundan mo lang yan. May A ka, tapos lalagyan mo na S plus B.
O di kaya naman, yung kasunod, since nagamit mo na yung A, nagamit mo na yung B, di doon ka na sa C, S plus D. C naman this time, tsaka D. Nakuha po yun. So, kailangan hindi magkakaroon ng ulit yung A, B, C, D mo. Okay tayo? Okay po, sir. Yes po. Very good. So, ngayon, magpa-partial fraction na tayo. Imumultiply na natin both sides by S raised to 4 plus 4. S raised to 4 plus 4. Di ba itong S raised to 4 plus 4, ang factor niya, ito din naman, ano? Ngayon, so S raised to 4 plus 4 divided by S raised to 4 plus 4 times S. Ang matitira ay S. Tapos may equals ka pa. So, S raised to 4 plus 4 divided by S squared plus 2S plus 2 times the numerator AS plus B. Edi ang matitira po ay, yan po ay magkakaroon ng dalawang parang terms kasi yung AS may kasunod pa siyang plus B. So, pinaghiwalay sila na operation na plus. So, ang magiging equation po natin dyan is AS multiplied by S squared minus 2S plus 2. Nakuha yan. Yan po ay para dito pa lang. Okay po ba tayo doon? Yes po. Good. May kasunod pa yan. Kasi may B pa. So, S raised to 4 plus 4 divided by S squared plus 2S plus 2 times B. So, ano yung S squared plus 4 divided by S squared plus 2S plus 2? Anong sagot doon? Okay, so para mas ma-visualize nyo, di ba itong S raised to 4 plus 4, equivalent din siya dun sa finactor out natin kanina na S squared plus 2S plus 2. At saka S squared minus 2S plus 2. Ayan, mas ma-visualize nyo na. So, ito po, divided by dito, multiply mo sa B. Ang matitira po ay B times S squared minus 2S plus 2. Okay tayo dyan? Opo, sir. Good. Plus o yung kabila. So ito po, divided by dito, multiply by the numerator. E di ang magiging sagot ko po para dun sa C ay CS multiplied by S squared plus 2S plus 2 plus D times S squared plus 2S plus 2. Nakuha po ba yan? Opo, sir. Very good. Ngayon kukunin natin yung value na A, B, C, at D. Natatandaan nyo kung dati nag-assume tayo ng value ng S para po merong maging 0 sa mga coefficients na A, B, C, D. Pero kung wala po, pwede tayo mag-equate coefficients of S raised to N. So mag-try po ako ng equating coefficients of S cube. So, lahat ng coefficients na may S cube, susulat ko. So, dito po ba sa S, mayroong S cube? Wala po. Wala. So, 0 siya. Equals. So, itong AS, pag dinistribute ko dito by term, meron po ba siyang S cube na kasama? Meron po. Ano po yun? Yung AS cube. Di AS cube, pag dinistribute ko na yon, di anong ano yung coefficients na yon? Di ba A lang? Kasi AS cube. So, yung A lang kukunin ko. So, dito wala na. Next, dito po tayo sa B. Yung B po ba, kapag dinistribute ko per term, meron siyang kalapit na S cube? Wala po.
Wala. E di para dito sa B, wala siya. E di 0 yun. Plus, yung CS ba, pag dinistribute ko dito, merong katabi na S cube. Meron po. Ano yun? C. C. Very good. O lastly, yung D, pag dinistribute ko, merong S cube. Wala. O edi 0 equals A plus C. Okay tayo dyan. Ngayon po, mag-equate ako coefficients ng S squared. Equating coefficients of S squared. E di, dadiretso ko na po. Alam nyo na po yung concept, ha? So, ang magiging equation natin dyan is 0 equals negative 2A plus B plus 2C plus D. Yan yung para sa S squared. Ngayon po, isa pa. Mag-equating ako coefficients of S. So, ang meron pong S ay, yung S po, meron siyang 1, tapos 2A minus 2B plus 2C plus 2D. And last, equating coefficients of S raised to 0. So, yung S raised to 0, di ba equivalent yun sa 1? So, lahat ng may 1, kukunin ko. So, sa S po ba, di ba yung itong S raised to 1 yan. So, wala po yan. So, equals, sa dito po sa A, meron po ba siya? Kasi yung AS, pag dinistribute ko dito sa 2, wala kasi A, 2AS yun. So, wala po dito. Plus, dito sa B, yung B, pag dinistribute ko dito sa 2, meron akong 2B times 1. Ano? So, meron po akong 2B. Sa CS, yung CS, pag dinistribute ko dito sa 2, edi 2CS. Pero may S ka pa. Yung kailangan ko nga S raised to 0 or 1. Edi wala yan. Dito sa D, pag dinistribute ko dito sa 2, meron siyang 2D. So, wala siyang S. So, 2D times 1 yun. Ano? So, meron ako sa 2D. So, labelan ko. Ito yung equation 1, equation 2, equation 3, equation 4. Ngayon, isasolve na natin yung value ng A, B, C at D simultaneously. So, dito po ako sa So, galing po sa equation 1 na 0 equals A plus C. Eh, di ba yung A equivalent siya sa negative C? So, punta ako sa equation 4. From 4, dito po yon. Eh, di meron na po akong 0 equals 2B plus 2D. Factoring out 2, edi B plus D. Tapos, 0 over 2 equals B plus D. D0 equals B plus D. Edi ang B ko ay negative D. Baliktad. Ang B ko ay negative D. Okay tayo dyan. Ngayon po, dito sa ating equation 2. From equation 2, ano yung equation 2 mo? Ito. Writing 0 equals negative 2. Ano yung A mo? Ang A mo ay negative C. Plus B. Anong B mo?
negative D plus 2C plus D. Yan. So, meron po akong 0 equals 2C, tapos wala na po ito, plus 2C. So, 0 equals 4C. So, ang C ko ay 0 din pala. Tapos, punta ka po dito sa equation 4. 3 pala, from equation 3. Ito yon. Di substitute mo yung mga values. E di 1 equals 2 times A. So, ang A nga natin ay negative C. Minus 2 times B. Ang B natin ay negative D. Plus 2 times C. Ang C natin ay 0. Plus 2 times D. Anong D natin? Yun yung hinahanap natin ngayon. Ano? So again, ang C po natin ay 0. So 1 equals, wala na ito, wala na ito. Di ang matitira po ay 2D plus 2D. So 1 equals 4D. Anong D mo po? 1/4. Next, from equation number 4, ayan. From equation number 4, 0 equals 0 plus 2b plus 2d. So, ang d mo ay 1/4. Nakuha mo na kanina. So, 0 equals 2b plus 1/2. So, negative 1/2 equals 2b. And then, divide mo siya sa 2. Makakakuha ka po ng b na negative 1/4. Tama ba? Opo, sir. Okay. So, kunin mo yung values ng A, B, C, D mo. So, ang B mo ay 1/4. Ang D mo ay 1/4. Ang C mo ay 0. Anong kulang? Letter A. A is... A is negative C. So, A ko ay negative 0 or 0 na lang. Nakakasunod po. May tanong po dyan. Kung wala na, proceed tayo. Okay, so i-rewrite ko lang yung kaninang partial fraction na ginawa natin. Yung pong S over S raised to 4 plus 4 equals AS plus B all over S squared plus 2S plus 2 plus CS plus D over S squared minus 2S plus 2. Diyan mo na ilalagay ngayon yung values ng A, B, C, at D. Okay, so ang mangyari po is ano po yung A mo? Ang A mo ay 0. S plus B. Your B is negative 1/4 all over S squared plus 2S plus 2. Plus, ang value mo ng C kanina ay 0. May S pa siya. At ang value mo ng D ay 1/4. S squared minus 2S
plus 2. So, di ba kanina, inihiwa-hiwalay natin yung denominator per term sa numerator. Eh, since wala na po ito, ang matitira mo na lang is negative 1/4. Tapos, idiretso ko ng, inverse Laplace transform. 1/4 inverse Laplace transform ng 1 over s squared plus 2s plus 2 plus 1/4 inverse Laplace transform ng 1 over s squared minus 2s plus 2. Nakasunod po ba? Opo. Very good. And then, malapit na po tayo sa katotohanan. Tingin po sa table. Ano po kaya yung nakakaparehas na form? Is it number 9? Check natin yung number 9. Pero yung denominator dapat naka-factor out. So, kailangan i-factor natin. Okay, equals negative 1/4 inverse Laplace transform ng 1. Yung denominator, pwede ko pong basagin yung 2. Gawin ko s squared plus 2s plus 1 plus 1 para mabilis ko siya i-factor. Plus 1/4 inverse Laplace transform ng 1 over s squared minus 2s. Basagin ko din yung 2. Gawin kong 1 plus 1. So that, madali ko siyang i-factor out. Kasi ito po ay may factor na. Ito din may factor na. Mas madali, So, equals negative 1/4 inverse Laplace transform ng 1 over. Ang factor po ng s squared plus 2s plus 1 ay s plus 1 squared. Pero may natira ka pang 1. So, isusulat mo din yon. Plus 1. Eh, di ba yung plus 1, pwede siyang 1 squared. Plus 1/4 inverse Laplace transform ng 1 over. O, ganun din. S squared minus 2s plus 1. So, ang factor nun ay s minus 1 squared. And then, may natira ka pang 1. So, i-rate mo din siya. Gawin mong plus 1 squared. E di parang kamukha na ni number 9. Anong sagot doon? So, 1/4, negative 1/4, inverse Laplace ng 1 over s plus 1 squared plus 1 squared ay ganito. 1 over b. Ang b mo po ay 1. So, meron ka pong 1 over b. So, 1 over 1 multiplied by e raised to 80. So, this time, ang a mo po dito ay galing dito. So, kung plus 1 ito, ang a mo ay negative 1. So, negative t sine bt. Ang b mo ay galing dito. Ang b mo ay 1. So, sine t na lamang. Plus 1/4 times 1 over b. Ang b mo this time ay 1 din. 1 over 1 multiplied by e raised to 80. So, yung a mo manggagaling dito. So, since s minus 1 ka, ang a mo ay positive 1. So, t na lang. And then, meron ka pang sine bt. So, sine t na lang siya. So, simplifying, negative 1/4 e raised to negative t sine t plus 1/4 e raised to t sine t. Tapos, factor out ko si 1/4. Tapos, pagbaliktarin ko lang, pagbabalik-tarin ko lang, 1/4 et sine t minus 1/4 e raised to negative t sine t. Parehas po silang merong 1/4 sine t. So, ilalabas ko po yun, factor out, 1/4 sine t multiplied by e raised to t minus e raised to negative t. Final answer. Find the inverse transform of s over s plus 1 raised to 5. Ito po ay
dito po sa number 2. So kung mapapansin nyo, ito po ay repeated linear factor na nasa form na s minus a raised to r. Tignan nyo yung denominator. Naka-raise siya sa 5. So meaning pag magpa-partial fraction tayo, ganitong form yung susundan natin yung guide. Okay, so s over s plus 1 raised to 5 equals. Sundan natin to. So, a over s plus 1 plus b over s plus 1 squared plus c over s plus 1 cube plus d over s plus 1 raised to 4 plus e over s plus 1 raised to 5. Hanggang 5 lang, ano. Tapos, edi multiplied mo na both sides by s plus 1 raised to 5. Edi same process. So, ang matitira po ay s equals a times s plus 1 raised to 4 plus b s plus 1 raised to 3 plus c s plus 1 raised to 2 plus d s plus 1 plus d e raised to e. E na lang siya. Nakuha po yan? Opo, sir. Very good. Okay, tapos kukunin natin yung value ng A, B, C, D, E. Pero 'di ba, nag-assume tayo ng value ng S tapos nag-equate tayo ng coefficients of S raised to N. Pero para mas makita natin, i-expand natin yung mga nandyan. Expand natin yan. Paano nga po mag-expand? Natandaan niyo yung Pascal's triangle, yung 1 plus 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 4, 6, 2, 1. Kaya po yan gamitin. Natatandaan po yung gamitin. Medyo, sir. Okay, so i-recap natin. So, itong first top row ay para sa s raised to 0, yung second row, s raised to 1, s raised to 2, s raised to 3, s raised to 4. So, dito po tayo. Expand natin yung s plus 1 raised to 4. So, rewriting a times, expand natin yan. Susundan mo ito. Yung mga nandyan na 1, 4, 6, 4, 1, yan yung mga coefficients. Di lagay mo yung 1, 4, 6, 4, 1. Tapos magsisimula ka sa s raised to 4, s raised to 3, s raised to 2, s raised to 1, s raised to 0. Edi isusulat mo lang yan. I-add mo lang yan lahat. The s raised to 4 plus 4s raised to 3 plus 6s squared plus 4s plus 1. Natatandaan na po? Opo, sir. Good. Di ganun Opo. lang. Kapag ka ikaw ay nakaraise sa 3, edi yung pangatlo na ang gamitin mo. Yun lang yung guide mo. So, diretso ko na po. Plus b times s cubed plus 3s squared plus 3s plus 1 plus dito tayo sa squared. Ayan, madali-dali. So, c times s squared plus 2s plus 1 times d s plus 1 plus e. So, in-expand ko lang po yung mga nasa loob. Ngayon, mag-equate po tayo or mag-substitute, mag-assume ng value ng s. Try ko po yung negative 1. So, tingin kayo dito. Dito mas madali itong negative 1.
Yan. Negative 1 plus 1 raised to 4. 0. 0 times A. 0 na yon. Same as dito din po. Kung ang negative, kung ang S may negative 1, edi negative 1 plus 1, tapos i-cube mo pa siya, times mo sa B, edi 0. Up until, wala na yan. Yung A mo ay wala dyan. Ang matitira lang ay letter E. So, ang mangyayari mo, kung S mo ay negative 1, edi galing dito. Negative 1 equals, puro 0 na to. Ito, ayan. Puro 0 yan. Ang matitira mo ay E. So, ang E mo ay negative 1. Edi pasok na yan. Tapos ngayon, mag-equate tayo. Equating coefficients of S raised to 4. So, alam nyo na yon, ano? So, katapos-tapusan, ganito ang mangyayari. Kukunin mo yung lahat ng may 4. Sa A lang naman yon, ano? So, 0 equals A. Siya lang yung may S raised to 4. E di anong A mo? E di 0. E di ngayon, mag-equate ka naman ng coefficients of S cube. Ano lang ba yung may S cube? Sa bilang, 'di ba? At saka sa A. Kasi pag dinistribute mo yung A, dito po, meron kang 4A. So, meron po akong 0 equals 4A. Sa B mong side, meron ka din. Ano nga ba yung A mo? E di 0 equals 4 times A, which is 0 plus B. Anong B ko? 0 equals B. Next, equating coefficients of S squared. Ano yung may S squared mo? Ito yun. 0 equals 6A plus 3B plus C. Ano nga ba yung A mo? 0. Ano nga ba yung B mo? 0. E di ang C mo ay 0. Last, equating coefficients of S. Raised to 1 yan. So, meron akong 1 equals 4A plus 3B plus 2C plus D. Di substitute mo, 1 equals, ang A mo kanina ay 0, ang B mo kanina ay 0, ang C mo kanina ay 0, di anong D mo? Ang D ko ay 1. Di ano yung mga nakuha mong values? Meron akong A, B, C, D, E. Kuha? May tanong dito. Wala po, sir. Wala, kasi kanina ay nakuha nyo na yan. Next, rewriting S over S plus 1 raised to 5 equals A over S plus 1 plus B over S plus 1 squared plus C over S plus 1 cube plus D over S plus 1 raised to 4 plus E over S plus 1 raised to 5. O, dyan mo na isa-substitute yung mga A, B, C, D, E na values. So, ang nangyari po, ano yung A mo? 0 over S plus 1. Ano yung B mo? 0 over S plus 1 squared. Ano yung C mo? 0 over S plus 1 cube. At may values ka na din na 1. So, S plus 1. Tapos, yung E mo kanina, negative 1 yun, di ba? S plus 1 raised to 5. Eh, di wala na po ito. O, di yan ay inverse Laplace mo. Inverse Laplace transform ng 1 over S plus 1 raised to 4 minus inverse Laplace transform ng 1 over S plus 1 raised to 5. At anong form nga yan? Yan po ay nakakamukha ni number 4.
Inverse Laplace transform daw po ng 1 over s minus a raised to n ay e raised to at t raised to n minus 1 all over n minus 1 factorial. Edi susundan mo lang yon. Edi sa first term po tayo, e raised to negative t raised to 4 minus 1 over 4 minus 1 factorial minus e raised to negative t raised to 5 minus 1 over 5 minus 1 factorial. O di simplify mo na po. Dali lang. E di e raised to negative t3 over 3 factorial minus e raised to negative t raised to 4 over 4 factorial. Ano nga ba yung factorial? So, 3 factorial is 3 times 2 times 1. Ano yan? 6. Ano yung 4 factorial? 4 times 3 times 2 times 1. Ano yan? 24. 24. Very good. Okay. Rearranging t3 e raised to negative t over 6 minus t raised to 4 e raised to negative t over 24. Okay, so i-simplify pa natin para mas madaling tignan. Parehas po silang may e raised to negative t at saka 3t. Tapos, ilabas ko yung 1 over 24. So, 1 over 24, parehas silang may t raised to 3 at parehas din po silang may e raised to negative t. Ang matitira po ay 4 minus isang t. Check natin. 4 times 1 over 24. Anong sagot? 1 over 6 po. Pasok, 1 over 6. Di ba 1/6 yan? O, times t3 e raised to negative t. Tapos, yung negative t, i-times mo doon. Ito ang lalabas. So, okay na po. So, ang final answer natin, ito. Pwede rin naman ito.